Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Dearest TV Update, panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa araw na ito. Tungkol naman ito sa TBJ and syempre sa mga legit dobber cards natin. So kanina nakasama po natin itong host o reporter po ng TB5 na si MJ Marfori na kung saan ay naglaro po dyan sa segment na Pera Pinang Itbulaga. So marami po ang naaliw sa kanya, no, na mga live audience dyan sa Itbulaga Studio. At kanina nga po tinanong ni Maine Mendoza na anong blind item. Tapos kay Atasha Mulak naman, tinanong kung anong latest. Ayun nga po, sabi niya kay Atasha, marami daw bagong endorsement nitong si Atasha Mulak. Andiyan ang Palmolive and syempre itong bench, no? So talagang pinag-uusapan itong mga endorsement na nakukuha po ni Atasha Mulak. So grabe naman kasi itong si Atasha, no? Talagang ang dami pong advertisers na nagtitiwala sa kakayahan ng isang Atasha Mula. Kasi ando doon po yung galing niya, no, na makapag hatak ng brand na hawak niya po. Kaya ako ay naniniwala na itong si Atasha Mulak ay hindi malabong sumunod sa yapak ng isang Maine Mendoza na kung saan nung kasikatan po ng isang Maine Mendoza, 'di ba, ay ang dami niya pong endorsement na hawak. Halos lahat ng buong katawan eh meron po siyang product na ini-endorse, 'di ba? Simula ulo hanggang paa, meron po yung ini-endorse na product. Pero ngayon, parang naglaylo na po ang mga advertisers sa kanya kasi mas pinili na po ni Maine Mendoza na mag-focus sa family na binibuild up niya ngayon. Si Maine Mendoza kasi na-enjoy niya na po ang mga ganyan. So, binibigyan niya po ng pagkakataon yung iba na syempre, ma-enjoy niya din yung napagdaanan ng isang Maine Mendoza. Kaya naman si Atasha Mulak ang papalit sa pwesto, no, ng isang Maine Mendoza. Samantalang pag-usapan naman natin itong binahagi po ng TBJ na page sa kanilang Facebook. Ito po yung behind the scene na ganap dyan sa JS Prom ng anak nitong si Paolo Ballesteros. Sabi nga po niyang TBJ, oh, dad and daughter moment, Keras Prom date Daddy Pao. And chinare po ng TBJ na page ang mga picture nila Paolo Ballesteros and syempre itong daughter niya. So napakaganda po talaga ng anak nitong si Paolo Ballesteros. So hindi ako magtataka na balang araw ay maging beauty queen ito or sumabak sa mga pageant kasi itong si Mama Paolo or si Paolo Ballesteros ay ito yung talent niya eh. And maganda naman si Kira and syempre yung height niya mataas, no, pang beauty queen. Samantalang pag-usapan naman natin ang ganap dito po kay Alan Kay. Diyan syempre sa Boracay. So uulitin ko lang po ulit ha na kanina ang Itbulaga po ay recorded. Kaya malaya po ang mga Itbulaga host natin na makapagala-gala habang hindi po live ang Itbulaga. Since nasa bakasyon po itong si Alan Kay, nagbahagi po siya ng isang video sa kanyang Instagram story na kung saan makikita yung mga pagkain na kinakain niya po kanina. So sabi nga dito sa caption, no, healthy and hearty lunch at epic. No? So makikita dyan yung mga salad, no, mga gulay-gulay yung kinakain ni Alan Kay, which is napaka-healthy para po sa ating katawan. Kasi pag tumatanda na po talaga tayo, kailangan natin yung mga healthy diet na, no? Huwag na yung matataba, huwag na yung ma-oil, kasi alam naman natin na habang tumatanda tayo ay mas kailangan natin ng mga masusustansyang pagkain. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po sa binahagi po ng Kapatid Insider sa kanilang Facebook page. Sabi kasi dito, just in former Senate President and the Itbulaga host producer, Tito Soto confirm that he is now considering a potential Senate bid for next year polls.
Soto said that he might join re-electionist Sen. Lito Lapid and Makati City Mayor Abby Binay in the slate of President Ferdinand Marcos Jr. The veteran lawmaker is running under the Nationalist People's Coalition or NPC, a political party allied with President Ferdinand Marcos Jr., Partido Federal ng Pilipinas. Tito Sen first served as Quezon City Vice Mayor in 1988, then served as Senator for 24 years, 1992 to 2004, 2010, 2022, and lost his vice presidential bid in the 2022 elections. So, suportahan po natin itong si Tito Soto, no? Once na siya ay tumakbo sa susunod na taon. Alam ko naman, yung mga double cards natin, ang suporta po nila ay dito kay Tito Soto. So, magkapartido na po sila ng ating presidente ng bansa na si Bongbong Marcos. So, hindi naman lahat sa inyo, di ba, ay boto po kay President Bongbong Marcos. Pero, syempre, alam ko yung mga double cards dyan, kahit na iba po ang piniling partido ng nitong si Tito Soto ay suportado pa rin naman natin si Tito Soto, 'di ba? Kasi naniniwala po ako na pag nahalal or naupo muli itong si Tito Soto sa pwesto, eh mababawasan po ang mga fake news na nagkakala tungkol sa Itbulaga and syempre sa TBJ. Kasi syempre, mas may power ngayon ang isang Tito Soto. So takot na lang nila once na naluklok at naupo itong si Tito Soto. Samantalang oo nga po pala kanina, trending po tayo sa Twitter na ngayon ay X, ang hashtag legit DoubleCards, trending. Si Maine Mendoza din, 11.4k na post. And syempre, itong si DoubleCards, Alden Richards. Kasi nga po, dahil sa kanyang project with Katrina Bernardo. So meron nga po akong nabasa doon na ang GMA bubuhatin na naman ng ABS-CBN, no? So parang nabasa ko ata ito ay sa inilabas na article po ng Bilyonaryo. Eh kasi naman kaya sinasabi po nila yung ganito, halos lahat po ng content ng ABS-CBN ay nagre-rate kumpara po sa giant network na Kapuso. Eh pag collab po kasi ABS-CBN and GMA, so ayun, syempre tataas at maraming tatangkilik dyan. Sana puwersa yan eh. Yung supporters ng ABS, yung supporters ng GMA manunood. So hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay.